อันนี้ก็ปลาโอ้โซนนี้ปลาครับปลาล้วนบางเจ้าก็ขายหมดละวันนี้เขาก็ทอดด้วยข้าวสาลีกล้วยมีขิงประเทศนี้ใหญ่จังเลยพ่อค้าแม่ค้านี่ดูเหมือนส่วนใหญ่จะเป็นฟิลิปปินส์พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นคนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่คนฝรั่งจริงๆไม่ค่อยเห็นเขาขายเพราะว่าเกาะกวางเนี่ยคนฟิลิปปินส์จะเยอะเห็นเขาบอกว่าคนฟิลิปปินส์คนเกาหลีแล้วก็คนจีน Hindi man natin nakikita ang pagbalik pero nakikita natin yung tulong ng Diyos ก็เหมือนกับบ้านเรา sa ating mga pagtulog na dyan mararanasan mo ang pag-iingat ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya ang sabi ng Bible, gumawa ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na hindi natin nalalaman. Kaya dyan mo makikita mga iniibig na ang Diyos ay gumagawa sa ating buhay. Purihin ang ating Panginoon. สงสัยต่อไปถ้าจะซื้อเสื้อผ้านี่ต้องมาที่นี่แล้ว Tayo ay nasa lingit ng pagkakaaksidente pero hindi pinatutulutan ng Diyos. Ng Diyos ay laging nag-iingat. อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะกางเกง5 เหรียญกางเกง5 เหรียญo tulong sa misyon ng ating Panginoon ay hindi po yan napupunta sa aming mga pastor. Yan po ay napupunta sa misyon ng ating Panginoon.